Oh, Arlot Fred. Arlot Fred Ito din. na. Goes up. Dahil wala na nga ang back siya. Ooh, interesting. Priority, I think this setup, Wow. maganda rin kasi yung naging simula kasi this also, what? Gatekeeps the fact na, oh sige, try to choose your mid laner now. Yeah, and also, this is a semblance of Blacklist International's drafting pattern ng S11. Sa'yo na yung Arlot, hawak namin yung Valentina. Either way, may final slash kami. Yeah, oo nga, no? Parang nalilimitahan din yung mga heavily impacting ultimates na pwedeng kunin dito ng RSG. Kasi RSG kilala pa rin yan sa mga, sa mga heroes na may control, di ba? So ngayon, ano ang kanilang kukunin? Pwede nga silang kumuha na kagad ng gold din dito kahit hindi pa nila alam kung ano yung matchup. Barat's Carry, Barat's Claude, mga favorite ko say. Actually, yung Bruno din, na favorite nila. Dami ding open. Oh, for my. Kasey. I think this is a good spot to pick up the Barats, but Bruno, ang potential counter lang is possibly the CC. And there goes the Barats, pero they Arlot pa rin ang pinili nila. A safer choice, even though makakopya yung final slash. But Blacklist International, they have a chance here to either pick up a marksman, but similar to the previous series, X-Borg slot to. So pwede nilang kunin din yung X-Borg for the side of Blacklist International. It's a good counter as well for the Barats. So ito na nga ba ang pagkakataon na pwede nga mas-safe ang kanilang first phase here for the picking. Will it be the EXP laner as na-put up nga dito ni Midnight, naging straight answers nga din ng RSG Philippines. So tinanggal nga din nila dito yung Masha and as well as the Minotaur. So mas limited, pero iba ata. It was the Rafaela. Wow. Okay. Roamer. Secured kagad ang hero dito ni Kimpoy. So, ngayon sa second phase ng Buds, ang daming mga pwedeng iprayo, especially gold lane. Yeah. Oo nga. Ito yung kinagandaan sa Blacklist International. Very, although medyo medyo double-edged sword. Very consistent yung drafting behavior nila, yung drafting pattern nila. It's always been kapag mababan yung mga utility supports, get it on the third pick. Kasi first pick ka pa rin naman pagdating sa second phase either way. And it sets up for a good game against the Matilda and the Barats kasi meron kang heal, meron kang mobility, meron kang essentially sustain para ma-survive mo yung initial final slash and also yung Daytona's Welcome na magagaling dito kay Barats. Now, they remove the Harit, which tells us na ayaw nila ng early game na labanan dito sa RSG and also opens up the opportunity for them to get the Roger. And the all-time MPL Philippines hero leader, walang iba kundi si Nats. 22 times games played. And with a win-lose of 12. Oh. Wow, ibang klase to. No? Wow. Masasabi natin na sobrang familiar talaga si Nat sa mga ganito. Maalala natin mga Benedetta, may mga pinipindot-pindot eh. So mas sanay siya sa mga heroes na maraming pinipindot, kumbaga, di ba? Multitasker in a way, pero hindi pa rin nawawala sa mismong pace. Kasi, again, going back to your thoughts there, Midnight, sabi mo nga, the Rafaela low-key, para din siyang Faramis, pwede din mag-in and out, walang uwian, is also giving a great way for, again, kung nakameron ng napiling hero ang Blacklist International for the gold lane, this might be the answer na parang they can sustain more of their first phase. What? But the Savior, how is this? Naging iba yung shift to na. Grabing research to Wow. Interesting. Coming out from Blacklist International, Savior ban against RSG. Although I do see the point. Medyo mahirap din yung matchup na yan kapag Valentina ka kasi parang sobrang rare makuha mo yung Dawning Knight kasi never kayo magkikita in all honesty. But the thing is, they had a Rafaela. Siguro talagang may matchup silang iniiwasan dito. I do love the Nathan ban. It removes yung ultra late game aspect sa side ng Blacklist International. But again, carry is still open considering na tinanggal na rin yung Harit dito sa side ng Blacklist International. They can pick it up unless kung sila ng XP rito and then kumuha sila ng marksman last pick para makita nila yung matchup. But I do think they will likely go carry here kasi Roger na lang. Either Roger or Brody. Yeah. Yung nakakatakot na pwede lumabas sa RSG. And it does set up for a good game for Edward. Yung last pick nila, I think yung Benedetta, yung isa rin sa mga magagandang options dito for Blacklist. Oo nga, no? Pero Oh! ay, wait. Instead, never mind. EXP. Never mind. Lamb's pick para dito sa Blacklist. Pero it opens up itong Lilia na pwedeng paging sagot sa mga heroes na hihinarap dito ng Blacklist. Kaso may Yung Rafaela poke and kasi. burst eh. Kasi, Ayun oo nga, pwede lang ma-deny yun in a way kahit paulit-ulit din gawin eh. So, may thumbs din. So, ang dami ding babad. I think for Blacklist International, they don't really care about the mage na lalabas dito sa RSG. There is a guard, however. With the combination of the Arlot, napakagandang setups niyan laban sa Thousand Frederick kasi even though sabihin natin meron kang guard, yung CC and of course yung ability na makapag-check ng bush and also hold the Frederick down is gonna be a problem here for Blacklist. Wow! Oh, Odette! Wow! Odette! And they do get the Roger. Super Wow! interesting itong Odette pick na to.
so far, isa pa lang ang pang-cancel nila dun sa Swan Song, which is yung knock-up ng Fredrin. Wow, for sure. Yung mga Odette user dyan ngayon sa comment section Nagtatype ay na. nagdiriwang. Main ako, Odette Main, yung mga lahat ng Oo. pwede nyong i-type, start the discussion dahil ito nga may debut pick tayo na nagmumula sa RSG Philippines. So anong sagot ng knock-up dito? Anong makapag-cancel sa Swan Song? Well, sa marksman roll, I think wala. Wala, no? I think wala. Ay, magandang yung Brody match, however, but it's a problem against Odette. Wala rin Nathan. Iratel, I think, is decent for Blacklist. Chivalry is dead. Ay, But, hindi. oh, Clint. actually, that's a good choice. First type na gold laner ang kukunin dito ng Blacklist International. Okay, willing akong sabihin na Ano yan? Thunderbelt first item tong Clint. Thunderbelt. Huwag na tayo maglokohan. Lahat ng marksman ngayon naka-Thunderbelt. Nauso na talaga yung Thunderbelt. Pakunatan. Kasi ang ganda nga naman yung added shield eh. Tapos yung true damage, di ba? So, I think maganda ito para sa magkabilang gold laner natin. Pero obviously, lamang na lamang in terms of audience prediction ang Blacklist International. Ito na nga ang nagiging init ng ating laban. The road to recovery is today. Dito natin masasaksihan ang mismong laban kung paano nga babawi ang code for this one. It's game number 1. How's the drafts looking? So puro flickers, we see a vengeance. Ang napapaisip rin ako paano pa rin cancel yung ultimate ng Odette na to. Yeah, I mean for RSG, ang laki ng protection nila for the Barats and the Roger. There is that threat coming out from the Mathilda and Odette. But in terms of scaling, comfortable naman ng RSG dito, knowing na, ang Blacklist International, knowing na nasa kanila yung range. And also, pagdating ng late game, grabe yung sustain ng lineup nila. Yeah. Tsaka kaabang-abang din yung paglipad. Yung lumilipad na Swan Song mamaya. Ay, oo. Doon. Yung lumilipad na pala. Swan Song from a guiding wind. Ito yung yung nagko-concert, concert mobile Mobile concert. No, kahit saan ka mapunta, merong pa ring sound na maririnig na jam. Oh. Magkakaalaman dahil meron ka tayong nakitang debut pick. Let's see how this goes. Ito yung concert na ng yung ikaw yung nire-rate ng concert. Roadshow, no? May roadshow. Oh, nagro-roadshow. Nagro-roadshow, man. Si Light yung road manager. Oh. Sabi niya, dito naman tayo sa next stop natin. At may sarili talagang all-star caravan ng RSG Philippines with the Odette pick. Ito Oo na yung nga ito na yung bagong emblem kay Roger. Tapos na yung mga panahon ng Quantum Charge. Tapos na yung panahon ng mga Killing Spree. Weakness Finder naman. Weakness Finder. Tapos, Thunderbelt. So, abangan natin na base dito sa lineup ng magkabilang panig, RSG and Blacklist International, masasabi mo na, na parang ma-expect natin na medyo mabagal to. Mabagal na galawan kasi walang super explosive hero sa kanila. Bukod dun sa Rogers at early game, di ba? Yeah. I mean, nasa MPL Philippines tayo. So, typical na makita natin 6 minutes, 2 lang yung kills. Nga, no? Pero definitely magre-ramp up to for RSG dahil essentially kailangan nila dahil naka-Rogers sila. And also, there is that impending problem pagdating ng late game ng Blacklist International. Even though they do decent damage on the side of RSG, ang hirap lang din kalaban nung may Rafa ka, tapos may Fredrin, may Tamus, and then may Clint ka pang kailangan problemahin. Tsaka ngayon, makikita natin si Nats dito. Parang may pinaplano siyang gagawin eh. Pero natutunugan kasi ng Blacklist na may mga taong nagtatago doon. Now Turtle is up for grabs. He didn't get 4. Ay, oo nga. Hindi nag-level 4 si Nats, ha? Okay, wala munang final slash. Magbabuy time. Possibly ngayon ng RSG. So mas makapwesto ng Blacklist International. Nats on level 4 na rin. Light. Wala pang ultimate. Turn! Narito na. Gagamitin yung Fortunate Inferno. Pero nagamit na yung Vengeance. Kim Pong One song! flicker din. Aqua. Ay, papasok din sumunod na likod. Pero sa akin pupunta. May final slash na sagot. Ang RSG. U8 matakbo na sa kanyang buhay. Pero double kill para dito kay Aqua. At makakabawi din naman ng isa. Ang Blacklist International. Pero nandito pa rin ang RSG. Light? Ayaw nilang paglaruin. Men, Sensui. Next game ka na maglaro. Killing spree na kagad si Aqua. 2 minutes pa lang. 3-0-1 on this Odette. Right on time at the final slash ni Nats. Ayan na, hindi pa titigilan si Nats. Edward. Ayaw paglaruin. Grabe si Nats on this Arlot. And again, that's massive for RSG. Again, medyo lamang din talaga sila pagdating sa early game. A higher damage output and yung positioning ng Swan Song. Wala na yung crowd control coming out from Blacklist International. And they really had to focus on trying to take down the Barats. Pero again, yung isang layer pa ng problem nila is yung AoE damage na pwede manggaling sa RSG. And this lead is, again, super massive
for RSG. Imagine mo yung payong, no? Yung coverage ng isang payong na wala kang pwedeng, iwasan doon mismo ng AoE damage ng Swansong na to. And Yue has the ultimate of this Odette. Possible for a counter punish with this ultimate. And as we're seeing here, merong paggabay din sa baba kay Kimpoy patungo sa kanilang Golden King Roheb. XP lane though, exchange, Edward and Nats. Ginagawang Lancelot ni Nats pero andito na si Aqua. Oh, the to timing. rescue, Vengeance. Ay napindot kaagad ni Edward doon sa pagkakataon na yon. Grabe. Wow, ibang klase ang RSG. Maganda ng gising ng RSG Grabe yung synergy, yung lane rotations. This is just RSG knowing how to play the map at the moment. And alam din kasi nila, medyo no counter sila ngayon from Blacklist International. Kulang din talaga. Ang meron lang ang Blacklist International dito is yung movement speed yung added, and yung added sustain from the Rafaela. But so far, pagdating sa head-on team fights talaga, kulang sa damage ang Blacklist dito. Considering na yung AoE pa lang, yung Swansong, malaking problema na. Kumbaga parang born free yung kantang to ng original composition pa lang. Unless i-remix ni Yue. Gayahin niya, kanta rin siya. May remix. Oo nga. Pero ang problema lang, wala naman siyang panglipad. Doon naman may movement speed lang na may bibigay dito si Kimpoy. So naka times 2. Naka-pass forward. Naka-pass forward yung kanta Wala, dito. hindi ka original copy eh. Wala pero ngayon Turtle ay available na rin. RSG, hinahatak lang doon sa kanilang poder. Dito si Light at Nats, kinokontrol nila yung mga bush. Edward, hindi na lalapit dito si Sensui. Isusuko na ng Blacklist International itong second turtle ng ating game. At nirespeto nga nila ang power spark ng RSG ngayon. With the lead na ginawa nila from the early game, waiting for the right time to strike. Meanwhile, focus muna sa gold lane. Kusei, almost mga lahati ng buhay. Pero andyan din ang response ng RSG slowly. Pressure. Pressure ang gustong gawin. Grabe. Yung Barats kaysa magpunta na doon pa rin. Circling Eagle. Nandun lang yon pang zone. Pero ang bilis kasi nila. Uy, retry ginamit na dito Sensui. Makakatalon lang with the guiding wind rather. Itong si Light. So dito naman sa may bandang itaas. Wala, naglolokohan lang itong dalawa na ito. Counter at Inferno. Tapos hampasan lang. Hindi magkakamatayan to unless may dumalaw sa magkabilang XP lane na yan. Yeah. I do love the rotations coming out from Blacklist International though. Yung pagprotekta niya sa sa bottom lane, that would have been insane for RSG if makapasok yung Barats and makapaglagay sila ng pressure for the Roger. Kasi that will allow Kusei to get out of the gold lane and mag-double wave para mas ma-amplify niya yung kanyang farming speed. So far, it's been a slow-paced game for both sides. Pero ito na, nagra-ramp up na yung RSG. Pressure nga na pwedeng ibigay sa bot lane, but the point you gave there for Sensui, I think yung pinaka-possible mindset ng Blacklist International ngayon is to save their win game condition, the damage. Although ang problema nga dito ng Swansong, if kaya man nila tapatan din ng damage, it could still be in par with the team fighting capability. Pero kailangan mo ding hihatiin yung RSG in team fight. Minsan yun yung sugal na kailangan mong tayaan dito para sa Blacklist International. Sino ba yung magiging target nyo? Ang hirap abutin niya ni Aqua pag nakita natin, pero may flicker pa rin. So ang dami mong dadaanan para sa RSG kung gusto mong abutin yan. Pwede naman yung frontline, pero hindi pa kasi sapat yung damage na meron sila. Now Turtle ay pinupuntahan na dito ng RSG. Ako, kainin kagad. Ito si Sensui, Circling Eagle, pasunod at pasugod na nga kagad ng RSG. Apat ng members, actually 5 yun, kaya lang walang pakialam ang RSG. Hatakin mo ko pero andito pa rin ang Raider. Walang namatay doon sa naging setup mula sa Blacklist. What a great timing for that final slash. Napakagandang save. Wow! Pero mawawalan sila ng tore dito at magiging open ang objective para kunin ng RSG Philippines. Yeah, it's very hard for Blacklist International to really contest the Barats right now. Even though technically kaya naman nila, pero inuunahan sila dito ng engage ng RSG. Everybody is focusing on this Barats. Nung nakain si Sensui, naka-focus yung atensyon ng Blacklist dito sa jungle ng RSG. But then again, yung Swansong sa sidelines, isang malaking problema talaga pagdating sa teamfight. Okay, nandito sila. Sensui, papasok ba? Light ay nakabungad lang dun sa may ibabaw eh. Hinaantay lang yung lumapit ng Blacklist. And knowing Blacklist, hindi sila basta hahabol sa kung saan medyo lugi silang magiging teamfight. Pinipili na rin nila. Tingnan mo. Look at this pressure from Demon Kite. Wala na siyang paki sa jungle niya. Siya ang pinakamatapang na Barats na nakikita ko eh. Sabi niya, hindi ko kailangan mag-farm. Ikaw mag-farm ko siya. Wow. Ikaw na lahat. The frontline threat na pwedeng kunin talaga ni Barats from this game, leading it
with a 4.1k. RSG completing most of their task heading to the mid-game. Ang dami nilang nabibigay na problema for Black International to answer. Damage. How's the damage in check now na pwedeng iganti nila? Is this the time to strike? I mean, technically, again, kaya naman nilang copy yung Swan Song, but they really have to deal with the Barats first. And again, super impressive nung pressure na nilalagay ni Demon Knight dito sa mapa. Currently, alam niya yung listahan ng kanyang priorities. Kumbaga, pag nag-grocery kayo, number 1, ang hinaharap dito ni Barats, hindi mag-farm. Number 1, magpakita ako sa harap ng Blacklist International. Because again, they have to react. And kapag nagre-react dito yung Blacklist International, that's farming time na nawawala dito for Blacklist. And that's also farming space for the Roger. Yeah, tingnan mo yung space, kinakat talaga ni Light. Pinapaliit nila yung mapa kahit hindi pa basag. Ayun na nga, nabasag na yung torre dun sa may bandang ibaba. 5,000 ang kalamangan ng RSG. Ngayon, papasok nga ba ang kanilang kupunan? Kasama si Demon Knight. Andun yung dinosaur. Yum, yum, yum. Inutot sa may badalikuran. Habang si Sensui ay mamamatay ba? Hindi. Nakaligtas. Pero si Edward naman ang magiging target nila. Sabi nila, ito na lang. Mag-change target tayo, man. And RSG. Wow, grabe yung domination na to. Oh, wait lang, di pa tapos. Andun yung final slash! 3-man final slash! Papasok pa sa loob with advantage play! At ang RSG ngayon, nananalasa na ang Raiders! What a quick follow-up response right onto Nats. That final slash could have been another extra kill for RSG. Wow! Pero kailangan mo nang respetuhin ng Blacklist International yun. Grabe yung burst, pati yung follow-up din ni Aqua. Yeah. And Edward was the casualty for the first one, and they were trying to protect the third. Sana. Sobrang daming layers na kayang ipato dito ng RSG versus Blacklist International. Even that surprise final slash, it's very hard to deal with. Yes, meron kang mobility, meron kang sustain, pero the level of engage mula sa RSG, kailangan talaga nila mag-react dito. Oh, Yue, figure out. Okay, tumama doon yung Light of Oh, Freddy. Aqua! Aqua! Napablinker Swan Song! Nakaiwas. Buti na lang, nakatakas doon. Kabado 20 yung Blacklist. Kumbaga, ang lakas ng impact kasi ng mga yung mga tawag dito. Grabe yung sayaw, grabe yung kanta. And looking at RSG, hindi sila nag-hesitate mag-commit. Talagang alam nila, naglo-lord yung Barats natin. We could actually put more pressure in the mid lane para, again, lumuwag yung buhay ni Kusei. And even that play, kahit sabihin natin pumalya, it forced the flickers from Blacklist International. Oh, Demon Knight! Taklo! Likod ata pinutira pero si Light ay mapupuruan pero si Edward naman. Oh, that's a vengeance. Sinasalo lang, soaking up the damage from RSG. Vengeance na gamit na Lord ay nandun sa ibaba. Tuloy-tuloy pa rin ang RSG. Yun talaga yung nagiging mindset. No commitment muna ang Blacklist International if they dive on those kinds of teams. Dahil nga mahapdi at masakit nga ngayon ang damage ng RSG. They can't afford to commit, especially gusto nilang bumawi ngayon. Yeah, but in contrast, yung RSG commit ng commit. Even though it looked like a failed team fight right there, it forced out the vengeance mula kay Edward. And now they're free to do whatever they want. Walang vengeance si Edward, and there's a Lord coming inside the base of Blacklist. Okay, Lord ay nandoon. Pero hindi susugal. Pero tinamaan na nga ng missile. At si Demon Knight nailayo na with the final slash. Habang mamamatay na rin dito si Sensui, si Aqua makakakuha nun. Grabe yung mga final slash na magkabilang kupunan na ito. Pero hindi pa sila tapos. Pwede pa dito sa gitna. Wala na silang mga minions. At si Kusei, BOD para dito sa isang Roger. Perfect placement of the missile expert. Nakahuli nga doon ng isa, but now 4-man defense for Blacklist International. May siege sa gitna. Nakabantay din ngayon ng RSG kung anong pwedeng gawin. Napaka-deli talaga ng final slash ngayon ni Nats. They need to be aware of these problems. Pero grabe, ang ano din kasi, yung kunat din, na kailangan din nilang i-penetrate! Oh, Nats! Yung Flicker Final Slash! Kato na uli niya! Habang siya nagiging naman magiging sakot dito ng RSG. Edward, makakakuha din ng isang ngayon takuan. Oh, the minions! The minions! Na pala, sabi ng Blacklist, sige na, ikaw na natin. Ito may oportunidad na inaantay ng mga agents. Pero yung awit! Oh my gosh! Makaubos pa siya doon ng dalawa. Nakap! Oh, Yue! Dito, ang kupunan ng Blacklist International makakapatay din. Oh my goodness! Wipe out para sa agents. Yue! Save Blacklist International right there. That final slash re-engage. Pinasok niya lahat sa base ng Blacklist. Inubos niya yung minion wave. And even though RSG wanted to re-engage, wala na silang minion. That tower helped Blacklist International win that fight for them. Counter save Yue. The code strikes back. 13 minutes in, babalikan natin yung replay. Napakaganda naging play doon ni Yue. Now going back on those most crucial moments, brought to you by Infinix. Ayun na nga Ganda na nung play Kaso patay na yung tatlo. And again, Yue, kaka-cooldown lang ulit yung kanyang ultimate.
with a quick thinking. Circling Eagle. Oh my goodness. Sinabayan ng Circling Eagle para doon sa additional shield. At ngayon, RSG, nagkamali man sila doon sa ibabang bahagi. May pagbawi pa rin silang inaantay. Sensui versus Demon Kite. Oh, Andun na Final Slash. Hindi yung tumama and may go signal na dito. Ang RSG kulang ng kits. Ang mga agents, Kusei ay narito rin sa likod. Light Circling Eagle. Light. Kasama na din Oh, si Light, Demon Light. Kite, pero Oh! sa flicker out. Nowhere with the Wala damage! namin itong flicker. At ngayon, tatamaan din ng Final Slash. Sabi nila, sige, Sensui ba? Hindi. Atras muna ulit tayo. Nandun yung reset mula sa Blacklist. At ang RSG, sila na naman ang hawak ng Lord. Napakagandang ingat na ginawa ng Blacklist International doon. Wala pa na ang ultimate, yung Valentina. At alam din nila nagbabantay din ng RSG Philippines. Aqua is looking for a way to trim this down for a team fight. Kaso yung Demon nagiging maingat. Pero Sensui, Ayun, Right lagi up front, pa- Final Slash! Final Slash, tatlo na tamaan. Pero ngayon si Yui mamamatay. Courtesy of Aqua. Sa likuran naman, iniisa-isa na sila. Kusei is the way. Sensui, Edward na lang. umakas rin. Edward versus 4. At ang RSG, nakuha nila yung team fight na yun. Kasama pa ang Lord. Nuts. Again with the slashes. The Oh. 4-man final slash. And 4 heroes are still dead. 10 seconds bago mag-spawn. May cannon dito ang RSG. They're looking to end this. This might be it. Andun na yung Circling Eagle. Sensui na lang. Pinagtulong-tulungan na Demon Kite. Inuntog na doon sa may pader. Lahat na ibinitaw nila. At ang RSG ang makakakuha ng game number 1. grabe. 1-0 RSG. Maintaining power spike. May debut pick. Walang naging counters